So yun guys, tapos na natin pinturahan. So ipapakita ko na sa inyo ngayon. Meron ako ipapagawa ngayon na handlebar. Ito yung stock ng AC natin. So gagawin natin ngayon, meron ako isa pang handlebar dito. So gagawin dito, puputulin lang natin dito, tapos ipapakabit natin dito siya sa gitna. So iti-testing lang din natin kung matibay. Pero sa tingin ko mukhang hindi siya matibay. Pero tingnan natin kung ano yung itsura niya pagka nakikabit na rito. Bala ko kasi medyo dapa. So, papa-welding natin to. Parang ganyan siya. Oh. Pag pinaputol na natin dito, ganito siya. Ayan. So, medyo mababa na siya. Ganyan yung magiging postura niyan. Tapos, kakabit natin dito, medyo mababa na siya. Kasi ito yung stock ng handlebar nung AC natin. So, ganito yung magiging itsura niya. Medyo mababa na siya. Kung makikita nyo yung postura niyan, guys, medyo mababa na talaga siya. Ayan o. Pero hanggang dito, pero ewan ko lang kung tatama rito kasi may balak pa akong bumili ng ganito. Ng ganito. Halika, lapit mo rito. Ganito. May balak akong bumili ng ganito, yung extension dito na naka-side na medyo nakaparang paharap. So, papakita ko na lang next vlog natin yon. Pero yung gagawin natin ngayon, yung stock handlebar natin, lalagyan natin ng isang bakal dito. Kasi ito, masyado siyang mataas yung bend. Testingin natin kung maganda siya tingnan. So ayun guys, ito yung naantay natin. Pa-welding na natin yung handlebar na to. Ayun guys, paalis na tayo guys. Punta na tayo dun sa nagwe-welding ng ating handlebar. So, let's go. Hingin ang ating preno. Para po. Guys, bala ko talaga ipagawa yung handlebar na yun. Gawa nga ng gusto ko lang subukan kung pwede siyang gamitin at hindi makadagdag gastos. Kasi yung original yung bibili namin handlebar, ang price siguro no, mga 700 yata, 400. So ganun yung price niya guys. So ito, DIY natin na handlebar. Tanong natin sa nagwe-welding kung magkano yung aabutin ng ating ipapagawa sa kanya. So tingnan din natin yung postura niya kung matibay ba yung pagkaka-welding.
guys, malapit na tayo guys. Ayun, nandito na tayo. Yan, ganyan. Kung saan matibay, Kuya Bet? Ano ba mas matibay? Kasi tungkod yan eh. Kahawak ng handle bar. Ibabaw. Dadalawang isip na ako kung gagawin ko ba yan eh. Kung matibay pa eh. Kasi bumili ako ng ganyan, maiksi. Bilisan mo na kasi! Kahit lagyan natin ng ano, yung bakal niya. Niyayapos ka. Sinelas ka na. Kahit niyayapos. Kahit kinakasya kasi ah. Hindi na kayo ah. Tapakan natin yung racket bukas. Tapakan natin. So yun guys, nakauwi na tayo. So ito yung handlebar na ginawa natin. So totally makikita nyo yung handlebar na to. Kanina yung pinaliwanag ko kanina. Ang gagawin ko dapat, pag ganito, tapos straight siya dito. So nangyari sa kanya, para siyang climb, handlebar. Ayan o. So ganyan yung forma niyan. Ganyan. Makikita nyo sa kanyang design. Yung sinabi ko kanina, it is diretso dapat na bakal. So ginawa ko naman pa ganito. Climb handlebar. So ito yung quality niya, papakita ko sa inyo. So ito guys, makikita nyo. Ayan o, yung pagka-welding niya. Makikita nyo naman. Mukha naman siya matibay pero hindi lang siya gaano kapulido. Gawa ng meron pang mga tapal. Pinalagyan ko ng flat bar, yung butas. So ayan. Tapos ito, purpose nito para dun sa ating CP holder kasi wala akong clip na holder. Tapos ito, ganoon din sa may camera naman yan, sa may ating dashcam. Tapos kung mapapansin nyo nung ginawa natin, dapat talaga dito talaga straight. So ginawa natin, pagputol natin dito, yung pinutol natin dito, yun yung ginamit nating paganto. Ganyan. So mukha na siyang climb handlebar. Ayan siya guys. So ngayon, pipinturahan na natin to. Para makita natin yung pinaka kulay niya kung maganda ba siya kahit may mga konting bangas. Ayan, katulad niya. No? Yung mga ganyan. Pero mas maganda kung mamasilya yun. Pero wala tayong masilya. Gagawin na lang natin. Sprayan na lang natin ng matte black.
So ayun guys, pipinturahan na natin. So itong kulay blue, yung gagamitin natin primer dahil wala naman tayong primer. Saka kukunti lang yung laman ng ating black. Ito yung gagamitin natin, first primer. Kung ipapansin nyo rito, hindi na natin pipinturahan to dito. Gawa ng sa ano to, sa throttle. Para hindi rin maging maganit. So spray na natin ang mga paps, so makikita nyo dyan. Napansin nyo, ayan yung first coating natin. Medyo parang natabunan, hindi masyado halata yung kanilang mga ano, tawag dito, yung mga bungal-bungal niyan. Medyo hindi na siya halata. Pero iba pa rin talaga pagka quality welding na ginawa dito. Hindi siya naka full weld, kumbaga ayan may butas pa siya. Saka dito. Dito mukhang maganda-ganda pa nga rito eh. Saka mukha siya matibay guys. Makapansin nyo, mukha matibay eh. Matibay siya. So sana pagka kinabit na natin sa motor natin, sana matibay. So pintura naman natin siya ng black. Ayun guys, tapos na natin pinturahan. So ipapakita ko na sa inyo ngayon. So ito na nga guys, so tapos na natin pinturahan itong handlebar. So ulitin ko lang ulit. Ito yung handlebar na stock ng ating SA. So ang ginawa ko dito is live handlebar. So pininturahan ko na lahat. Sinabi ko kasi kanina na hindi ko pipinturahan dito kasi nagawa ng dito yung ating throttle. So pininturahan ko na lahat para makita nyo na rin, di ba? So abangan nyo yung next vlog natin ay kakabit na natin ito sa ating motor na SA. So, kung nagustuhan mo itong video na to, huwag mo lang kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, click notification bell para lagi kang updated sa ating mga ina-upload na video. Peace!